Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy pare, we're not your ordinary DJs. Tara Kape! Tara Kape! Gaggy pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang binabalik-balikan mo sa isang samgyupsalan? Yung server. Ay, sabi ko na nga ba eh. Hindi, yung side dish nila and all. Specifically yung sweet potato. Ay. Yan. Parang kamote Q and all. Diba ganun? Pero yun talaga yun. Bukod sa karne, syempre. Talaga? Oo, yun talaga napapa-order ako ng marami. Tapos itlog. Oo, yung scrambled egg nila na nakalagay sa mangkok and all. Tapos may mga herbs and spices. Kasi hindi ako makain ng gulay. At least kahit papano doon, napifeel ko, I'm so healthy because of the herbs and spices. Ay pa. Oo, diba? Good for you. Oo. Ikaw ba, kumusta? Ano yung binabalik-balikan mo sa isang samgyupsalan? Ako kasi talaga, gustong-gusto ko yung mga kimchi. Ay, kimchi. At saka kapag pumupunta ako sa mga samgyupsalan, nakukumpara ko yan na, ay mas masarap yung kimchi dun sa kabila. Parang mas na-ferment siya. Wow. Ganyan. Alam mo kasi yun eh, kapag halimbawa hindi masyadong maasim, baka kakagawa lang, hindi pa masyadong nabulok sa garapon. Panis. Oo. Mas panis, mas masarap. Yan. Pero syempre tayo mga kabisyo, huwag na tayo magkunwari. Yung karni talaga yung hinabol natin. Oo, lalo na dito sa Pilipinas, usong-uso ang Anli Samgyup. Ay, nako, kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling 2 uri ng tropa sa Samgyup! Tara Kape! Tara Kape! Ayan, muna tayo sa number 1. Muna ito ang mga accountant. Ay, grabe. Nabusog ako. Food coma. Oo nga eh. Hirap na naman ako maglakad nito. At least, nasulit natin. 1, 2, 3, 4, 5 orders at anong sulit? Hoy, hindi pa natin nasusulit yung binayad natin. Busog na kayo niyan. Naka5 plato pa lang tayo, guys. 5 plato ng karne. Busog na kami, Jesse. Ako, paano di ka mabubusog? Puro kakanin. Ako, hindi ka marunong kumain sa samgyupsalan. Hindi ba pwedeng i-enjoy lang natin yung kain natin, Jessa? Ma-enjoy? Ay, ma-enjoy mo ba kung logi tayo? Bayad tayo ng 500 tapos kakainin nyo lang pala, mga pampabebe. Sa susunod, wag na tayo mag-ali kung ganyan kayo. Pangit mo ka, banding. Ay, naku, mas pangit kayo kasama. Nagsasayang kayo ng pero. Sana nag-only kanin na lang tayo. Nagsaing na lang ako sa bahay. Marius, hala sige, kumain pa kayo. Oh, nga. Jess, busog na ako. Buntis na ako. Hindi tayo alis dito hanggat di natin nakukuha yung ROI. Ang hihina nyo nila lang nga. Bilis. Yan. Ayan. Alam nyo mga kabisyo, kung gusto ninyo ng ROI, si Robin Siena yung isama ninyo. Oo, kasi kinukompute ko talaga yan eh. Magkano na ba 1 kilo ang baboy ngayon? Baboy, magkano yun? Diba? 1 plato. Wala pang 1 kilo yun. Kasi maninipis yung cut. Oo, diba? So tapos ikukumpara mo pa kung itong karne na to maraming taba masyado. Ganito lang yung halaga niyan. Grabe. Oo, para sulit. Tama. Diba? Pero yung kapatid mo nga, diba, mahilig sa kanin. Oo, si so Gerald. kapag nagsasamgyup kayo, puro kanin, nagagalit ka talaga. Sana nagsaing na lang tayo. Totoo, magkano naman yun? Hindi ko sinasabing mura yung bigas. Pero di ba kaya ka pumunta sa samgyupsal para kumain ng samgyup? Oo, ng karne. Oo. Siya, puro kanin. Oo, kaya ayaw nila akong kasama eh. Kasi pinipilit ko sila, dapat mag-return of investment tayo dito Hindi pwedeng ganyan-ganyan. Sayang naman kasi. Kaya nga, di ba? Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga demanding. Biko, nag-enjoy ka ba sa samgyup date natin? Hoy, Biko, enjoy akong kasama ka, pero... Dito? Miss, excuse me. Halika dito. Wala ba kayong pang-spray? Pang-spray Sus Mariosep, amoy usok na ako dito eh. Ma'am. Oo, bumaba mo. Dapat handa kayo sa mga ganito. Gusto niyo bang mga amoy usok ako? Sayang yung pabango ko. Diyos ko. Tsaka yung uling niyo, bakit ang hina? Ma'am, kasi po yung uling ko. Tapos yung mga waiter niyo, ang bagal lumapit kapag
tinatawag, parang ikaw. Ma'am, kasi po... Ewan ka na naman. Ano? Hindi ka sasagot. Naku, Biko, halika dito. Tulungan mo nga ako. Hindi worth it. Ma'am, umalis na po yung kasama niyo, ma'am. See? Kasalanan mo. Dahil sa inyo, nawalan pa ako ng date. Ayan. Maraming ganito, demanding kapag nasa Only Samgyup. Kasi ito rin yung feeling ko kapag nasa Only Samgyup ako, feeling ko aristokrata akong pamilya. Grabe, ugaling-ugali naman. Alam mo, meron din akong nakitang ganyan mula sa experience ko. Meron kasi sa Marikina, ang Samgyupsal niya sobrang mura lang. Di ba dito sa Maynila, usually mga nasa 500 and above 600, yan. yes. Sa Marikina meron kasing 199. Wow! Diba? Ang mura. Papapaisip ka nga karne ba yan ng baboy o tao? Ayan, so hindi mo naman din ma-expect yung serbisyo nila kasi 199 lang. Tapos ang dulas-dulas nung sahig nila. Ramdam mo yung mantika. Yung tipong pwede kang mag-skating doon. Ayan, Kaya para lang sa mga kabisyo natin, huwag tayong mag-attitude kung 199 lang naman binayad. Legit yan. At saka kabisyo, hindi porke unlimited yan. Bayad na rin natin yung pagkatao ng mga nagsaserve sa atin. So kalmahan lang din natin. Kasi katulad mo, they're trying their very best na makasurvive din sa araw-araw. Totoo. Kaya diba? wag attitude, wag mayabang, nakapag-samgyup ka lang. Kaya nga, porke only. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ayain sa Samgyup date kami ni Konyo Bicolano. Ay, baka naman. I-message mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Yan, same socials na nga, broski. At Konyo Kulang Bicolano. ka sa Samgyup. Oo, gusto ko nang mag-Samgyup. Siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits. Sa buhay-buhay. Mula yun, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Dito lang yun sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana! Sasakyan si Ka!